Magaling mag-invest yan sa mga waiter, waitresses, ganyan, sa mga dealer, dahil malakas yan mag-tip. Malakas mag-tip. Totoo naman yon, kasi talagang ano naman yan, pagka may pera, namimigay naman yan. Kaya lang nga, kasi ang problema, yung pera na pinanggagalingan, na pinamimigay niya, ay nanggagaling sa masama. Yun yung ano dun eh, yun yung problema eh. O, may mga nabibigyan nga, o, pero meron namang nalolokong tao. Our beloved, Boss Mike, Severa! Dumalaw na naman sa panaginip ko ng isang dating manager ng casino na na nakasama ng idol ninyo sa casino. Kasi manager ng casino, diba? O, di syempre, maraming ano yan, maraming nakikita yan, kung paano magsugal, ano mga nangyari. Kita lahat yan ng manager. O, minsan nasa CCTV siya, minsan nandyan iikot-ikot lang, minsan nakabantay lang yan, ganyan ang trabaho ng manager doon. At eto ang kanyang mga revelasyon sa aking panaginip. Sabi ko, eh, VIP ba talaga yung idol nila? Ha? VIP ba talaga? O, sabi niya, VIP naman. Eh, kasi siya naman ang naglagay sa sarili niya. Eh, maging doon siya sa VIP. Kasi nga, bago pa lang yung poker na yan dito sa Pilipinas. Kaya iilan lang yung mga naglalaro nung panahon na yon. Ayan. Eh, one time. Ayan. One time, nagsugal yung idol ninyo. Eh, natalo. Diba? Puro mga ano yan eh, mga mayayaman. Ngayon, wala na siyang pansugal, no? Humihiram ngayon ng credit line dun sa, ano, sa casino. Meron kasing mga ano, pinapinanser ganyan eh. Ngayon, hindi siya pinagbigyan. Nagwala yung idol ninyo. Di nagkaroon ng komosyon. Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit ganito? Bakit ganon? Bakit ganyan? Parang pera, ganyan-ganyan. Eh, yun na nga nangyari. Di ba? Maingay. Naawat na siya. Ano ba? Wala ka ng pera. Hindi, marami ang pera. Tawag dito. Hello, padala niyo ako ng pera dito. Alam niyo, mga ganun, di ba? Yung paparinig sa lahat na, paparindala niyo ang pera dito. Kailangan ko ng pera. Talo ako dito. Kailangan ko ng ano, bumawi. Eto na. Eh, maya-maya nga naman. Maya-maya siguro mga isang oras. Dumating siya dun sa ano, yung tao niya. Parang ano eh, driver ba yan? Merong dalang ano, parang pouch. Puno ng pera. May pera, diba? Eto na ngayon. Eto na pera. Lapas ng 300,000. Laban! Ganyan, diba? Laban na! Meron dyan, blapan eh, diba? Yung idol ninyo, mahilig mamblap. Kahit na pangit yung baraha. Kahit pangit yung card niya, nilalaban niya. Binablap niya yung ano, yung kalaban. Di 300,000. 300,000 binlap yung kalaban. Eh maganda. Maganda yung ano, yung barahan ng kalaban. Oh, no. Eh ngayon, dinulumaban. Syempre, lalaban, maganda yung baraha. Eh pag binlap mo yan, minsan natatakot yung mga kalaban. Baka matalo ako. Pero merong mga kalaban naman na pwede na to ilaban. Ganon yung nangyari sa kanya. Ang ending, lagot yung 300. Talo! Ang ginawa ng idol ninyo, bumaba. Bumaba. May natira pa naman pera kasi isang clutch bag eh. Dun na naglaro sa may baccarat. Idol nyo kasi. Laging ganyan yung nangyayari. Sayang, di nga nga. Kung manalo man sa ano yan, poker, bababayan sa baccarat, doon naman yan, doon yun matatalo. Kapag natatalo na sa casino yung idol ninyo, ang nangyayari, di kalabit pengi na lang. Pera muna dyan ng ganito, pera na muna. Hanggang sa wala na yun. Pera na 100,000, ganyan. Bibigyan ka ng mga, siguro, 20, 30, Oh, wala na yun, mga ganun doon. Kasi nga, kilala naman siya. Talagang VIP naman talaga siya. Diba? Madalas, nagagamit niya yung casino, parang opisina niya. Diyan niya na nga tinatagpo nga lahat. Kasi nga, libre yung kape. Minsan, libre pang kung ano-ano mga libre dyan. O, di hindi na nga naman gagastos, diba? Kasi nga, VIP, malakas sumugal. Mga ganon, yung mga malalakas sumugal, VIP dyan sa casino. O kaya, shoutout sa inyo lahat dyan sa casino. Mauubos ang pera nyo. Sabi ni Mr. M, one time, meron siyang naalala na dahil nga ano, VIP siya, humingi ng favor na baka pwedeng umiram ng sasakyan. Pinahiram naman. Dahil ganon, dahil VIP, pinahiram, meron lang pupuntahan. Pero mo, bilang pang PR sa kanya, dahil nga malakas magsugal yung idol ninyo, diba? Dahil malakas magsugal yung idol nyo, ang instruction kay Mr. M ng boss niya, ibigay mong lahat kung ano yung kailangan ni Norman. So kasama na nga yun, kahit sasakyan, pag gusto niya ng sasakyan na magagamit, kasama driver, yun, pwede niyang gamitin. Ultimo, kahit na kung kinakailangan na may hotel na patutulugan para hindi na, alam mo yun, pag napagod ka magsugal, matutulog, bababa ka ulit, magsusugal, ganon. Ngayon, sinama si Mr. M, tapos yung driver at siya. May pinuntahan sila somewhere dyan sa may Santa Mesa, Manila. So drive. Ayaw niyang pakinggan yung mga sinasabi ni idol ninyo kasi nga alam niya na kung ano yung mga ganyan. Kasi sanay yan sa mga naglalaro dyan sa casino, yung mga tao dyan, iba-iba ang ano niyan, mga pinanggagalingan, pinangsusukal. Hindi ko naman sinasabing lahat, may mga ilan, tulad ng idol ninyo na hindi alam kung saan nanggagaling yung mga pera. Ganon. Eh, hindi naman natin nilano kung mabuti, di mabuti, kung masama, di masama. Ganon lang, kasimple yan. Ngayon, eto na. Bad drive sila, ganyan, ganun, kwento daw ng kwento, Marcos, ganyan, ganito. Alam nyo na yun, pare-parehas lang naman ang kwento niya dahil memorize niya na nga yan. At naiano niya na sa sarili niya na ganun, siya yun sa kanyang mga isipan. Yun yun. Eto na ngayon. Di drive. Hanggang sa makarating sila dyan, somewhere dyan sa Santa Mesa, biglang ano, may nagbaba ng bintana yung idol niya. Tapos may babae, maganda. So ngayon, hi, kailan lang yung idol niya. Driver ko, bodyguard ko. Naging bodyguard Troy si Mr. M at naging driver, yung driver talaga. Totoo naman driver, pero hindi niya driver, kundi driver ng casino. At yung manager ng casino. Yun, pinakita niya, yabang. Ganun pala yun. Sabi ko nga sa inyo, lahat ng pwedeng gamitin, gagamitin. Kahit ano ka pa, kahit hardinero ka pa, gagamitin ka ng idol ninyo. Basta maiisip niya kung paano kanya magagamit. Ngayon, alam nyo na, walang pinipili yan. Kahit sino, pwede niyang gamitin. Kahit kayong lahat. Minsan, narinig niya sa mga usapan kasi nga, syempre, nandiyan lang yan. Pagka manager ka, ikot-ikot ka lang naman dyan, diba? Ang nangyayari, pagka nakikita niya, may mga inaalok sila na hindi gold, hindi naman ito gold, mining. Sinasama nila na mag-invest ka dito sa mining namin. Hindi lang si Norman, may mga kasama siya na mga tao para doon sa pag-iinganyo para mag-invest ng mining. Yan. Ang galing, di ba? So, kasi, syempre, pagka dyan sa Manila, sabi ko nga sa inyo, lahat ng mga may pera, lahat ng mga mayayaman na gustong waldasin yung pera, na wala ng paglagyan, nandiyan dyan lahat sa casino. Dyan mo sila makikilala. At yun naman yung ginawa ng idol ninyo. Sabi ni, Mr. M, kaya pala mas gusto niya sa poker kasi nga, nakakapag-usap sila, nakakapag-umpisa siya ng pwedeng talakayin, pag-usapan na negosyo. May pagkakataon siya para, alam mo yon, na i-present niya yung kung ano yung gusto niyang i-present. Yung pala yun, kaya mas gusto niya ng poker. Ibig sabihin, mas maraming madadali pagka nasa poker naglalaro. Sabi ni Mr. M, alam mo yan, si Norman, Magaling mag-invest yan sa mga waiter, waitresses, ganyan, sa mga dealer, dahil malakas yan mag-tip. Malakas mag-tip. Totoo naman yon, kasi talagang ano naman yan, pagka may pera, namimigay naman yan. Kaya lang nga, kasi ang problema, yung pera na pinanggagalingan, na pinamimigay niya, ay nanggagaling sa masama. Yun yung ano dun eh, yun yung problema eh. Diba? O, may mga nabibigyan nga, o, pero meron namang nalolokong tao. So, yun yung problema doon. Kung sasabihin natin na gano'n, namimigay, kasi iniisip niya na eto, magagamit ko to pagdating ng araw. O, di ba nga, binalikan niyo yung mga kwento natin. Ganun nga yun nangyari, na yung kahit sino doon mga dealer, yung mga tao doon sa casino, nagagamit niya. Ayun, no? Nung kasagsagan na nga ng mayaman challenge, 'di ba? Nakita ni Mr. M doon sa mga video, kung sino yung mga kasama, nakita niya yung mga kalaro niya rin sa poker na mga nag-i-invest. Kasi syempre, alam mo na, yung mga ganyan eh, greedy yan, no? Mga nautangan, mga hiniraman ng idol ninyo, yung mga tao na nando doon. Ayun. Yari kayo ngayon. Hindi kayo ngayon mababayaran dahil nahuli yung idol ninyo. Yun yung mga nandiyan dyan, mga nakapaligid, mga kalaro sa poker, mga nautangan niya. Siguro yung mga pambili-bili ng kung ano-ano, inutang niya. Yung iba, hindi ko naman sinabing lahat. Yung iba. Sabi ni Mr. M, dahil nakita niya at nabalitaan niya na ganun nga yung nangyari. Kaya, alam mo yun, kasi alam mo yung pagsusugal, walang may dudulot talaga mabuti yan, sa totoo lang. Walang may dudulot, hindi makakatulong. Marami na akong kilala na naghirap sa kakakasino. Ang dami na, mahirap na ngayon. Di ba? Dating mayaman, ngayon ang hirap na. Dami kong kilalang ganyan. Our beloved Boss Mike!